Hello guys, welcome to my YouTube channel, Annalisa Mix Vlog. So yan guys, nirequest ko to sa atin ni Inday Nabel. Yung miswa with sardinas, meron po tayo. Yan guys, and meron tayong bangus na prito. Yan, ano to guys ha? Daing. So yan guys, free na po tayo of cam. So let's eat guys. Meron tayo sasawa na suka. Shoutout po sa mga OFW natin dyan, sa mga sumusuporta po sa akin, maraming salamat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe Annalisa Mix Vlog, share and like at pindutin po ang button below. At huwag niyo po kalimutan, i-share po sa inyong mga friends. At syempre po sa mga solid supporter ko po at solid subscriber ko. So guys, kain tayo guys. Madam, ito na po yung request nyo na ulam. So let's eat guys. Nakamay tayo guys. Miswa with sardinas. Masarap to guys pag may ang tawag doon, suluyot. Suluyot ba yun? Mga OFW natin dyan, ingat kayo. Ayan guys, pinanggugulo sa atin dito. So yan guys. Ayan guys, oh. Sardinas. Salamat po sa nagre-request. Ang isang araw pa sana to guys. Wala mahal yung bangus. Mahal talagang bangus ngayon. Shoutout sa lahat ng mga taga-Bacolod. Siyempre po shoutout din sa aking asawa. Siya po ang bumili nito. Donut mama. Donut mama. Hinadya niyang bilhin to guys. Siyempre po, shoutout din po sa may mga birthday bukas, lalo na po sa asawa ni Pare Jason. Happy birthday, Marge. Sana more blessing pa po sa inyo mag-asawa. Sobrang bait nyo po. Buti pa si Algie, ang galing ni Algie.
Nauna pa sa'yo. Ate kasi ate natulong eh. No! May uling na sa mata. May ano. Basta guys, huwag niyo po ako bitawan. Siyempre po, supportan niyo po lagi ako. Lalo na po shoutout kay Tita Pet. Grabe. Sarap ng bangus. Mga anak ko guys sa likod na mga nagpipiknik. Mga kanya-kanya sila luto dun. Pakita ko sa inyo after ako kumain. Luto-luto sila. Sarap ng ano. Madam, ang sarap pala ng request nyo. Ang haba guys. So yan guys, papakita ko po guys yung ginagawa ng mga bata sa likod. Magkakaroon sila ng picnic kuno. So nag-share sila ng kanilang pera. And syempre guys, sa araw na to, syempre pagkatapos natin magmukbang, maglalaba po tayo. Ang dami namin labahin guys. Ayun, yung mga damit namin yun. Ito, damit ng mga bata. And then ito pang school nila guys. So ito, mabilis lang yan kasi idadayar ko lang yan. So matutuyo agad. So meron na po tayo ditong pasalpak. And titignan natin sila doon kung anong ginagagawa nila sa buhay nila. Nagluto-luto sila sa likod guys. Yan. Papakita natin yung mga ginagawa ng mga chikiting doon sa labak. Siyempre, nandun po yung aking asawa. Nandun yung makulit. Hi, makulit. Hi, Yami. Ayun. Ayan, ang dami-dami nila. Hindi ko malaman kung ano niluluto nila, guys. Ayun, ginagawa nila. Ayun lang, guys, yung picnic nila, oh. May noodles pa kami. Ayan. Tapos yung uling nila, hindi makaluto ng dalawang luto. Ayan, guys. Tsaka pinaganda namin ilagay ng uling, guys. Kasi nag-uuling lang kami. Di ba? Sabi mo, siya yung bumili guys ng bangus sa request ni Madam. Hi, Dudong. Hi. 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 Si hi. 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 Yeah, hi. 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 Kasi yan guys, ito din yung makulit ko. Yung laging maingay pa nagpa-vlog ako. So yan guys, thank you for watching. Please like, please share, please subscribe Annalisa Mix Vlog. At huwag niyo kalimutan pinutin ang button bell guys.